Photoshop Tutorials for Beginners, Introduction to 10-Day Challenge. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo yung 3 reasons kung bakit kailangan natin aralin ang Photoshop. At saka kung magkano yung potential earnings kapag meron ka ng skills na yan. At syempre yung requirements kung paano sumali sa 10-Day Basic Photoshop Challenge. So, yung 3 reasons kung bakit kailangan natin aralin ng Photoshop. Number 1 is for personal use. Malaki ang masave mo kapag marunong kang mag-Photoshop kasi normal lang sa buhay natin na merong mga celebrations gaya ng birthday, kasal, binyag, graduation, reunions, at marami pa. Sa mga celebrations na ganito, usually nagbabayad tayo sa graphic designer para gumawa ng designs para sa t-shirt, sa tarpaulin, or iba pa. So, pag may Photoshop skills ka na, malaki talaga masave mo kasi pwede naman na ikaw na lang mag-design tapos paprint mo na lang. Number 2 is safety. Lahat tayo naka-quarantine ngayon dahil sa COVID-19. Kung yung trabaho natin ay medyo exposed tayo sa mga tao, kahit pagkatapos ng quarantine, kailangan pa rin natin mag-ingat. So baka panahon na para i-consider natin na matuto ng bagong skills na pwede nating pagkakitaan kahit nasa bahay lang. Uso ngayon ng home-based jobs, pero syempre kailangan natin ng skills. At isa sa mga high-paying jobs ngayon ay yung mga graphic designers. Number 3 is high potential income. Magkano nga ba ang kinikita ng mga taong marunong mag-Photoshop? So search natin sa Google para ma-check. So, dito sa onlinejobs.ph, ito yung isa sa mga pinakasikat na websites kung saan pwede kang maghanap ng trabaho online. So, for example, marunong ka na mag-Photoshop. So, type mo lang dito yung Photoshop, then enter. So, ito yung mga trabaho na related sa Photoshop. Tingnan mo kung magkano yung offer nila. $2 to $3 per design. Merong, tingnan mo, part-time lang, pero $300 agad yung offer nila. So, $300 ulit. Ito pa, freelance, $300 or 15,000 pesos per month. Part-time lang po yan. Ibig sabihin, 4 hours ka lang magtatrabaho sa isang araw. So, sa isang buwan, ang kikitain mo is 15,000 pesos. So, in short, $600 in a month yung offer. Ito, talented Photoshop designer. Full-time yung offer niya, $600 per month. So that's 30,000 pesos per month ang kikitain mo or magiging sahod mo kapag marunong ka mag-Photoshop. So, calculate natin. 30,000. So, in 1 year, it's 12 months. So, 360,000 pesos ang pwede mong maging sahod or kikitain sa isang taon. O diba, isang skills pa lang yan. So that is Photoshop skills. Ang daming offer. Ang daming pwede mong pagkakitaan dito. So that's it. And let's continue. So dahil meron ka ng rason para aralin ng Photoshop, ngayon is ano yung mga requirements para aralin yung Photoshop. Number 1 is time commitment. So, syempre, para matuto tayo sa isang bagay, kailangan talaga natin maglaan ng oras. So, ang required lang natin dito is at least isang oras straight for 10 days. Aralin mo within 10 days, isang oras ng kada araw. Pero kung may malaki ka namang bakanteng oras, lalo na ngayon na nasa quarantine tayo, walang ginagawa, so instead na mag-Facebook lang or mag-games or kung ano-ano na lang ginagawa online, why not use it para matuto ng bagong skills na pwedeng pagkakitaan? So, number 2 is PC or laptop. Kasi hindi ito pwedeng gawin sa cellphone lang. Mahihirapan tayo niyan. Kailangan talaga sa laptop or PC. Pero kung sakaling wala ka pa niyan at interesado ka talaga, so pwede naman na sa mga coffee shop na lang muna. I mean, internet cafe. Hintayin na muna matapos ang quarantine, tapos doon ka na mag-start aralin. And then, yung pinaka-importante requirement is yung Photoshop app. Saan natin yan mabibili? So, saan tayo kukuha niyan?
Meron akong alam na website kung saan merong offer or meron silang binibenta na Photoshop app. So, murang-mura lang siya. So, kung familiar kayo sa Lazada, lazada.com, search mo lang dito, Photoshop. So, ayan, ang daming lumalabas. Depende kung ano yung unit mo, kung Mac or Windows. So, for example, yung sa akin, Windows 10. Tingnan natin, hanap tayo ng 2020. 2019 to eh. Ito, 2020, pero Lightroom yan. 2020 for Mac. Ito, Photoshop CC 2020 Lifetime License. Ito na yun. For example, ito gusto mong bilhin. Kailangan mo mag-sign up para makabili nito. So, click mo lang yan, tapos click mo lang itong buy now. Usually, automatic yan sila nagsisend eh. So, ito yung delivery options will be sent to your email address within 24 hours. So, check mo lang yan, i-follow mo lang yung instructions nila para ma-download mo na to at ma-install. So, ito yung. At pag nakumpleto mo na yung 3 basic requirements natin, so, meron ka na nakaschedule na time kung kailan mo siya gagawin, at meron ka na naka-install na Photoshop, at meron ka na naka-install na Photoshop. So, welcome! Welcome sa 10-day basic Photoshop challenge. So, sa day 1, ang i-cover natin is get to know Photoshop, familiarize the interface, learn how to zoom and pan, use the history panel, at saka save your work. So, yan yung 5 topics na i-cover natin sa day 1. At syempre may bonus tayo. Tuturuan ko kayo kung paano kumita kahit inaaral mo pa lang yung Photoshop. So, that's it. Thanks for watching. See you sa next video. See you po sa day 1.